This is Red Cross. Oh, guys! Andito na po. Andito na po, guys. Andito na yung result ng ating test, guys. So, ayan, guys! So, ito na talaga, guys. So, ayan, makakauwi na tayo, guys. So, ayan. Natanggap na natin yung email ng Red Cross, guys. And then, ayan, sobrang saya po natin. Sobrang saya po natin, guys. Para akong pagtingin ko, guys, sa email na galing na sa Red Cross, guys. So, medyo ako kinabahan. Oh Lord, ano kaya? Diba? So, syempre guys, so, hindi natin ma-explain yung ating feelings. Wow, may pa-feelings si Bulak. So, ayan, thank you, Lord, and thank you so much, Lord. So, ayan guys, so, congratulations to us. Thank you so much, Father God, for the negative result of our swab test. So, ayan, uwian na. So, ayan. So, tomorrow, guys, in the morning. So, mag-check out na tayo. So, check out na ako tomorrow. And then, ayan, maghihintay na lang ako sa tawag bukas from the owwa kung anong oras ako magbaba. So, sabi ni Sir Angel Garcia, kasi siya yung in charge dito sa Sida Hotel. Siya yung in charge ng owwa. Maghintay lang daw ako ng tawag. Bukas ng umaga. So, ayan, kinuha na nila yung number ng ating rooms. So, ayan na. Uwian na, guys. So, ayan, thank you so much. So, maybe, guys, sa hapon is hindi na ako makapag-live. Guys, kasi, siguro mag-travel na ako going back home. I'm not sure, guys, kasi sila lang yung owwa yung mag-book ng ticket. So, ayan na siya. So, ayan guys. So, the feeling is can't be explained. Unexplainable, guys. Sobrang saya natin, guys, diba? So, we are so thankful and grateful to God for protecting us. So, ayan, guys. So, ayan na. Thank you so much, Lord, for the negative result. Thank you so much for the good health every day. So, ayan. Hi guys! So, I would like to say thank you so much sa inyong lahat, guys, for always supporting sa ating mga viewers out there, sa ating mga subscribers. Thank you so much sa inyong lahat and sa patuloy ninyo na pagsusuporta at lalago pa ang channel natin at pagsisikapan din po natin na patuloy tayong makapagbigay impormasyon ng ating mga kapwa kababayang OFW and NOFW. And effective by February 1, guys, is 5 days po i-isolate ang lahat ng mga pasahero na darating dito sa ating bansa. So, OFW and OFW is isolate po sila ng 5 days, saka po sila i-undergo ng swab test. So, yan po yung sinabi ni Mocha. So, yan po yung latest na balita. So, at sana po is yung mga non-OFW, guys, is mabigyan din po sila ng pansin ng ating gobyerno. Kasi nakapokus po ang gobyerno natin sa Pinas is for us as OFW. So, yan po na-focus ang attention ng ating government, which is the non-OFW po na uuwi dito sa ating bansa is they are also Filipinos. So, they also need attention for our government kasi isa din po silang mamamayang ng ating bansa. Isa din po silang mamamayang Pilipino. So, nangangailangan din po sila. At hindi po lahat ng mga non-OFW is mapira. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, marami talagang naghihirap. Dahil saang bansa ngayon, guys, is mayroong hinaharap na pandemic. So, di ba? So, sana po is magiging fair po ang lahat, OFW and non-OFW. Sana po is for all Filipinos yung magiging serbisyo ng ating gobyerno. So, sa ngayon po kami at maganda po ang serbisyo ng ating gobyerno para sa ating mga OFW. Sobrang mahal na mahal tayo ng ating gobyerno. So,
Ayan po. Pero wag po sanang makalimutan ng ating gobyerno na ang mga non-OFW ay isa rin po silang mga Pilipino na nangangailangan din po ng atensyon ng ating gobyerno. Nangangailangan din po ng tulong ng ating mga gobyerno. So thank you so much for watching once again, guys. God bless us all and see you guys on my next vlog. Sana is patuloy nyo po rin akong suportahan. So God bless us all.